Magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Kaiba sa karaniwang wreath-laying sa mga ribulta ng mga bayani, ginunita sa lalawigan ng Pangasinan ang ika-117 taon ng Araw ng Kalayaan sa pamamagitan ng pamimigay ng aklat na akda ni Dr. Cecilia Garanciang sa provincial at iba pang municipal libraries. Sinasagisag ng mga naturang aklat ang kagitingan ng mga Pangasinense. Panauhing pandangal naman sa nasabing paggunita si Pangasinan Historical Commissioner Virginia Pasalo. Ang pagpapalaya, hindi lang sa bansa. Paano mo papalayain ang bansa mo kung hindi mo mapapalaya ang sarili mo? So, umpisahan mo yun sa sarili. Everything depends on you. Inalala naman ni Governor Espino ang mga mahahalagang bahagi bago lumaya ang Republika. Si Rizal, Aguinaldo, Bonifacio, Mabini, magkapatid na Del Pilar, pagkatapos mga death march noong 1940s, para lang ipakita sa atin ng ating mga ninuno, ng ating mga teachers, ng ating mga magulang, kung gaano kahalaga ang kasalinlan. Hindi natin pwedeng ibigay ang hindi atin. Hindi natin pwedeng ipamana ang hindi atin. Kaya sana yung mga mabubuting pag-uugali na i-maintain natin, yun ipamana natin dahil atin yun. Bilang paggunita naman ng Araw ng Kalayaan ng Bansang Pilipinas, may kanya-kanya ding paggunita ang iba't ibang mga bayan at syudad sa Pangasinan. Sa pangunguna ni Mayor Amadeo Espino, isang simpleng seremonya ang isinagawa sa bayan ng Bautista. Nakiisa ang lahat ng opisyal ng bayan, maging ang mga kapulisan. Makikita naman sa mga larawan ng Local Government of Lawak ang paghahawak kamay ng mga opisyal at empleyado bilang pruweba ng pagkakaisa ng bayan para sa bansa at mamamayan. Sa San Carlos City naman, sa pangunguna ni DepEd Division Superintendent Gloria Torres, maagang nagtungo ang mga opisyal ng lungsod at DepEd sa City Plaza upang ialay ang korona sa ribulto ng pambansang bayaning si Dr. Jose Rizal. Dinagsa ng mga aplikante ang isang mall sa Dagupan City sa isinagawang job fair ng Department of Labor and Employment Regional Office 1 para sa paggunita ng Araw ng Kalayaan. Mga fresh graduate at ilang mga nagbabaka sakaling makapag-abroad ang nagtiis sa mahabang pila, bit-bit ang kanilang mga kakailanganing dokumento at panalangin na rin na sana ay makuha. Gaya na lamang ni Abulensya na umaasang matatanggap sa kabila ng kanyang edad. Noong una, nakaprepare na talaga ako. Pag may job interview na, doon na ako sasabak para alam ko kung qualified ako o hindi. So sa tingin niyo po makukuha kayo ngayon? Siguro kasi nasa age na ako ng limit kasi. Sana makuha ko kasi nasa 40 na ako. Pinag-iingat naman ang mga nagbabalak magtrabaho sa ibang bansa sa mga illegal at peking recruitment agencies. And we also advise them to be aware po doon sa mga or be knowledgeable doon sa mga agencies na pwede po nilang applyan, which is hindi po sila maloloko. Hindi biro ang pinagdadaanan ng ating mga mangingisda sa paghuhuli ng isda lalo na sa gabi. Naabutan ng Pangasinan Watch ang ilan sa mga kababayan nating umaani ng isda sa isang fish cage. Tulong-tulong ang lahat sa paghatak ng lambat. Subalit hindi ganon kadali ang pag-aani sapagkat nakikiagaw ang mga dikya na mas marami pa kaysa sa pwedeng pakinabangan. Nag-uuli ng mga isda, kagaya ng mga dinis. Pero may ngayon, mahina kasi yung mga dinibase, marami. At iyan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch, broadcasting from Pangasinan to the world.